Okay, sa mga lagi nagtatanong bakit daw hindi nila ma-monitor yung kanilang machine. So, kasi yung machine natin, uh, ni yan sa Engerock. Ito yan. So, note kayo sa YouTube kung paano mag-register dito. Yeah, nyo dyan, kukuha kayo ng auth token, tapos ipipaste nyo sa machine. So, halimbawa, ito. Ito, nakalagin na yata ako dito eh. So, ayan. Ito yung username ko. Ayan. Ito yung isang username ng machine ko. So, alam ko yung user username niya and password. So, bawat isang machine, meron isang ngerok at isang email. So, alam ba, si OPIPC, pangalan mo, OPIPC at gmail.com or kayo, bahala kayo mag-invento. So, ito yon yung odd token na tinatawag. So, niregister yung odd token na yan dun sa machine. So, kakopy mo yan. Mag-copy mo yan, ipipaste mo naman dito sa machine. Dun sa remote monitoring. So, ganun basically mag-register ng Endurox sa, uh, ano natin, sa machine. So, pag meron na nun, tapos nagpunta ka ng LPB site, So, doon na natin tinitingnan yung uh, machine natin. So, pipindutin lang natin yung control. Tapos, yon yung link. sa mga motor natin. Sa so, itong case na to, so, hindi na natin siya kailangan pumunta ng LPB site. Kay Engerock na lang tayo re So, number one kailangan, ulitin ko, alam nyo yung username and password nung machine na yon Yung Engerock mismo. Hindi yung LPB. Okay. So, ito kasi yung tunnel si NG Rock. So, dapat alam nyo ito. Yung password yung username nito. Ulitin ko ah, hindi username password ni LPBP sa site. Username and password nitong NG Rock. Okay, so dapat alam nyo. So, papakita ko kasi dito sa aking LPBP may isa ako dito na hindi ko mamonitor, mahina yung internet Yan, basically ganyan tayo mag-monitor di ba uh, ah, punta tayo ng dashboard so meron akong isa dito laging offline ayan offline to offline siya so yan yung RPI 4 So, lagi nilang offline kasi mahina yung internet niyan. So, ang gagawin mo dyan, kailangan, kung di mo siya ma silip dun sa mismong site ng LPB, kay NG Rock ka pupunta. So, ayan. Nagawa ko na siya kasi kanina. Kaya, pag nag-login ako, auto-login na. So, ayan. O, pag nandiyan ka na, hindi mo monitor, o, punta ka dyan. Hanapin nyo lang si endpoints status, click nyo, nasa baba ng endpoints, ayan, endpoints tapos status ayan siya tapos may makikita kayong link dito so, lulong press nyo to copy link text ayan, copy link text click nyan. Tapos tapos ipipaste nyo dito ngayon sa taas ayan, at huwag kakalimutan lagyan ng slash admin enter so yun so hindi na ako pumasok sa LPB site rekta na lang ako dun sa ating ano ah uh, site na lang hindi na ako kay LPB kasi mahina yung internet so rekta na lang so ito siya Ayan, kanina pangalan ng machine si Dado. So, natin kung si Dado ba sya. Oh, so, yun. So, tingnan natin yung system status nito. Ayan, si Rapsberry Pie. Ayan siya, Rapsberry Pie. Tapos, paano malalaman na Rapsberry Pie yan? Raps RPA 4 yan. Ayan, 2 gigram. So, 1.83, 123 MB na lang siya. So, kaya tinawag na, yan yung rpi 4 2 gb Na hindi ko mamonitor sa LPB site. Pero, rekta ko siya na mamonitor through NGROC. So, kung hindi maintindihan, pakiulit-ulit na lang po yung video kung paano to ginawa. So, ulitin ko lang ulit. Ang unang importante, alam mo yung username and password nung ayan, Ngerok. Username and password niyan. So, hindi ka na pupunta ng LPB site. Rekta na lang. So, follow nyo lang yung uh, video kanina. So, ganun lang siya. At ayun, sana makatulong ng kaunti sa mga nahihirapan mag-engirok dahil sa mahinang internet at uh, nahihirapan mag-connect si LPB site at engirok. So, hindi sila makapag-bind. Kaya yun yung isang dahilan minsan kung bakit hindi natin So, you should try this. Narerecta kayo ng engirok. So, kung di nyo alam yung ano nyo, laging account nyo dun sa ano sa NGROC, gawa nyo ng panibago. So, mag-YouTube na lang kayo kung paano maggawa ng panibagong Angelok account na ipinipay sa machine. Okay, so, tsaga-tsaga lang sa pagbabasa, panonood, mauunawaan nyo rin yan. Okay, maraming salamat. God bless you all.